Hi guys! Welcome back to my channel. This is Gamstv with my partner, Irene Mia. So for today's video is magluluto tayo ng ginataang kamoteng kahoy. So ngayon, kukuha muna tayo doon sa bundok. So babalik kami mamaya. Peace! So, ayun guys, nandito na kami sa likuran ng aming bahay. So, sa kasalukuyan, siya andon. Naghuhukay pa ng kamoteng kahoy. Ipos-pos na ha? Tabi. Ikaw tabi niya? Ikaw, Ikaw hindi ikaw may gagulit sa cellphone ko. ikaw may mag-vlog. Man ako. Padol, padari kan laliw apo no. May mga cameraman man eh. Pwede, uy. Pusa. Okay. Okay. Nagplay na. Guys, may nakikita. Ay laki-laki guys. Cut. So, ayun, oh, may malaki-laki ata doon. Wow! Cut. Okay guys, ngayon magbabalat na tayo ng kamoteng kahoy. So yun, mabilis lang itong balat na yun guys. Manood lang kayo. Bukain mo lang to.
So yun guys, yung kamoteng kahoy natin, nakuluan na natin ng maayos. Pigain na natin yung niyog para lalabas yung katas, tapos yun nilagyan natin yung mainit na tubig para mas lalabas yung katas niya. Ilagay na natin yung gata dun sa pinakuluan nating kamoteng kahoy. Lagyan natin ng asukal para magkalasa yung ating ginataang kamoteng kahoy. Ito na po ang ating ginataang kamoteng kahoy, ready to serve. So yun, merienda time. Kainan na.